Op. Bay, dili lang tamang kaon bay kay ang sura ba sa signal bay ay putol-putol man bay. Mga unta ninyo ang amo sudan. Kaning manok buko-buko na malamang ning ibilin. Manok na siya cream nya, mushroom o patatas. Nga unta ninyo. Patatas na kasi. Ha? Patatas na yung nasa chicken. Ayun po na. Aray, gusto. Uy, may panghimagas pa tayo, ma'am. Hindi pa ako bumabalik. Ha? Hindi pa lumapot? Yeah, i-mix mo kaya? Baka makalimutan natin sa taas, manigas. Hindi pa ako yung titikpan. Agay, puro-puro ko man to kumasal eh. Anong araw ba ngayon? Today is Martes? Tuesday. Martes pala ngayon. Ay, hindi pa ako naglinis ng CR, di ba? Martes karon bay. Hubog-hubog sa inday rong adlaw bay. Luyang lawas kay kuan ka nang ang ganda na kasi pinapanood ko kagabi. Ang ganda na ba? Batulog ka na. Sobrang ganda na pinapanood mo. Pinapanood ko ngayon bay. El Jimmy. Episode 9 na ako. Ako gusto ko yung Turkish. El Jimmy. Mag alas 2 na. Ito di na pwede dito. Pag mag-ads na, bitawan ko na. Tapos, Mag-alarm pa din kung paano kailang katitigil ng ano. oo, no? Oo, sige ma'am. Gawin natin yan, ma'am ha? Kaya nga, itong diretso. Mag-alarm! Dapat launa, no? Tulog na tayo. Alas 12! Alas 12, eh? 12:30. Wala, bitin yun. Kulang pa yun. Alas 12, te. Maniwala ka. Alas 12 para maka 7 hours tayo, no? Mm. Ngayon, ang nangyari ba? Share na ko sa inyo, mabay. Mag alas 2 na ang tulog. Alas Sus. 2, 5 hours na. Oo, tapos, ano, sino ba? Nauna akong umihi or ikaw yung naunang tumayo? Tumayo ko. Kaya pagbaba mo. Kasi akala mo siguro, ano na, na-share na. Yun, kasi tumawag si nanay sa alas 6. Nung tumawag sa akin, tapos tumayo ko, tayo din siya. Nagulat ako eh. Akala niyo. Alas 6. Aray ko. Alas 6 pa lang dahil buntag. Alam Kasi- mo, pagka ano niya, pagka tayo ko, tayo din agad. Tapos, Kaya nga parang nangihina yung katawan ko, nagulat ba? Kaya alas 6. Ano man, mata naman si nanay, nawag mo, Sarah. kung hindi ko sinabi, matulog pa kayo mag-alas 6. Oo. Wala, umihi siya. Kaya Ang siya inisip ko, nasaan na kayo? Bakit hindi pa kayo bumaba? Oh, yun din ang nasa isip Yun ko. na nasa isip ko, kaya ang bilis ng tayo. Pati si Bunsoy, tumayo din si Tayon. Sabi Sarah, tulog pa kayo, size pa. Hindi nag-CR ko. Kasi tumawag si nanay, tinignan ko, alas 6 pa lang. Tapos yung pala, umalis pala. Size pa, tapos umalis pala sila, pinagpabukas ng pinto. Naiwan nila mga susi nila. Ngayon ba, kuhaan ka ng pagka alas 7, tumunog naman yung alarm. Bangon na po. Putol-putol ba? Tapos pagbangon, antok pa man. Ay, tulog pa gamay be. Tapos alas 7:15, tunog na po kay Bunsoy. Aroy, antok pa man po. Agoy, ano bang klaseng araw ito? Putol ang ano. Tapos, 7:30, tunog na po. Every 15 minutes ba? Makadiskarte mo lang 15 minutes. Ana. Ginawa ka. 7:30, antok pa man. Ano, pwede ba alas 8? Walang iya. Alas 8 na po ba? Pag alas 8, nahapla pa sa kama. Kailan ba tayo makatulog hanggang alas 10? Pangarap ng mga FW. Bangon na dito. Hindi ako bumati kay nanay. Militso ako sa baba kasi yung tray nandito na sa kusina. Hindi ako bumati. Nung nandito na ako sa baba, sabi, Tinanggal ko na kasi yung tray.
Kaya pala, hindi na ako lumiko sa kanya. Nagalit ko na, nilagay ko na sa kusina. Oh, tapos nung nasa baba na ako, tinawag yung pangalan ko, Mary. Inko, na mama, good morning. Kaya nga hindi rin ako nagparamdam kasi alam na hanapin ka na. Kaya diretso rin. Buti. Tapos ngayon, ma'am, good morning. Tumakbo na ko rin, alas 8 naman. Matatapos pa lang ako sa paggawa ng breakfast ni tatay. Nandyan si Sarah. Nandyan si tatay. Nataranta tuloy ako. Tapos, nitugoy pa si nanay. Mahal na sila. Ito to. Lutang pa ako nun, Sari. Lutang pa ako talaga. Hindi ko alam mo anong sinasabi mo. Ipag-isa ko na kaya dito. Pwede. Lutang pa, lutang. Kasi alam niya na. Ha? Si nanay. Alam niya na? Ako, rin ko mababalas. Oo. Tama na yung sayo kasi natutulog pa si tata. Hindi naman makaano dun. Sinabi ko sa kanya. Ano oras tinanong niya ako? Isang oras akong gumigising. Sabi ko, 7:30 ba pa ako? Alas 8. Kaya mag-ano pa sa... Ako nagigising naman dahil ako pagka nagigising na rin. Oo. Gusto ko pang humika. Ano pa sa katawan. Tapos sabi nanay, Mary, late na ka, Mary. Yung ko nga, wa man ko nakatulog tarong, nay. niya? Oo. Sabi ako. Nay, hindi man ko nakatulog ng maayos, nay. Yung siya nga, bakit? Yung ko nga, hindi ko nga alam, nay. Pero alam ko naman. Alam ko naman, putol-putol ang tulog natin. Hindi ko nga alam, nay. Kaya nga sa hapon talaga, doon na lang din ako nabumabaw. Soy, ganyan ba yung mukha ko? Si Mary, ang Nay, hindi ako nakatulog ng maayos, nay. Kasi sira pa yung... yan, natutulog ako kaya nababawi ko naman. Sira-sira yung mukha ko ba? Yung kawawa talaga mukha ba? Tapos, bakit? Siya nga, dapat pag magising ka, sabi niya, pag magising ka, magawa ka na ng breakfast namin. Tapos matulog ka uli, sabi niya. Yung ko nga, ngayon man lang tunay, ngayon lang, nay. Tao, pagbaba dito, discard ang tulog. Putol-putol man para nalanta, lalong nalanta tuloy yung katawan ko. Ano talaga, parang bumagsak, hindi ko maintindihan. Iba? Puyat pa mo. Puyat pa mo. Mayang gabi pa yung ano natin, panghimagas. Hindi ba pwede ngayon? Tikman mo na. Maya. Maya na lang yan. Yan ang ano natin. Pagbaba. Parang nalanta ko rin katawan bati. Kayo ba yun? Ano ko, matataba. Kubal, ginagmay. Putol. Ito nga, ina. Bilang antos. Mag-ayo ang sardinas ba? Ang itlog. Tagal-tagal na rin tayong hindi nag-ulam. Ano, tinakpan ko na pala. Baka gusto mo pa. Hindi na. Ito na ang inuubos ko eh. Kanon, no? Vegetable. White rice with vegetable. Okay. Bye-bye. Thank you for watching.